Welcome back to my channel, and for today's video, i-share ko sa inyo yung experience ko on how to earn on YouTube, paano ma-monetize yung channel nyo, and paano i-claim yung earnings nyo from YouTube. So, lahat ng yon i-share ko sa inyo yung experience ko kasi last week, na-claim ko na yung first ever YouTube sweldo ko. So, yay! After 1 year of uploading and making content, nag-earn na rin ako sa YouTube ng money ko. So, super thankful talaga ako sa lahat ng subscribers ko and also sa viewers ko. Thank you so much and sana patuloy niyo lang po akong suportahan sa aking YouTube channel. And ako, gusto ko naman i-share ngayon kung paano kumita and mag-start ng YouTube channel. So, first na pag-uusapan natin, paano ma-monetize ang channel mo. So, syempre, gagawa ka muna ng YouTube channel, gagawa ka ng email, and then, isa-sign in mo lang siya sa YouTube. After nun, kailangan mo i-monetize yung channel mo to start earning. So, dati, nung gumawa ako ng YouTube channel, ang requirements lang is kailangan ko ng 10,000 views. Then, after nun, i-review nila yung channel mo, and then, mag-email na lang sila kung na-approve ba yung application mo. Ngayon kasi, iba na. Binago na nila yung rules kasi nga marami nang nang-aabuso sa pag-earn sa YouTube. So, ito yung steps para ma-monetize mo yung channel mo. So, number 1, kapag meron ka ng YouTube channel, dapat mag-sign up ka sa Google AdSense. Yung Google AdSense kasi, yun yung magiging paraan kung paano ka babayaran ng YouTube. So, kailangan mo lang mag-sign up. Parang nag-sign up ka lang sa YouTube or sa Google Mail. Madali lang siya. So, tapos nun, i-connect mo siya sa YouTube channel mo. So, paano mo i-connect yung AdSense account mo sa YouTube channel mo? Pupunta ka lang sa Creator Studio. Makikita mo siya dun sa icon mo. Click mo siya and then Creator Studio. Tapos, pupunta ka sa Channel. Pindutin mo yung channel and then makikita mo dun yung monetization. Pag kinlik mo yan, pwede mo nang i-connect yung AdSense account mo. So, hindi ka pa agad-agad makakapag-earn ng money kapag nag-sign up ka na sa Google AdSense kasi meron silang rules na dapat mong sundin and dapat mong ma-reach. So, yung 2018 ngayon, bago na kasi, dati, mas madali siya dati sa totoo lang. Pero yung ngayon, medyo mahirap na kasi kailangan mong maka-reach ng 4,000 watch hours. Hindi siya views. Kailangan mo 4,000 watch hours. Ang ibig sabihin nun, dapat napanood na ng mga tao yung video mo in 4,000 hours. Which is, mahirap na ngayon ma-reach kasi, ewan ko, basta medyo mahirap siya kaysa makakuha ng 10,000 views, di ba? So, in 12 months naman siya. So, ayun, kailangan nyo ma-reach yung 4,000 watch hours and also, minimum of 1,000 subscribers. So, pagka na-reach mo na yung mga yan, tsaka ka nila i-review for monetization, which is yung pag-earn sa YouTube. Pagka na-reach mo na yan, automatic na i-review na nila yung channel mo and then makakatanggap ka ng email kung na-approve ba o hindi yung channel mo for monetization. So, mga ilang weeks din siguro yung pag-review kasi marami na masyado ngayong channels na nagagawa yung mga tao. So, yun lang. So, yun yung bagong rules ng AdSense and YouTube ngayon. Medyo mas mahirap na ngayon gumawa ng channel kaysa dati kasi mahirap nga maabot yung requirements nila. Pero, try lang ng try, diba guys? So, yun. And then, ang pag-uusapan naman natin is paano ma-claim yung money mo. So, makikita mo kasi dito sa YouTube kung magkano yung na-earn nyo na sa analytics. And merong threshold yung Google AdSense para makuha mo yung money mo. Which means na dapat maabot mo yung $100 bago mo siya ma-claim. So, minimum of $100. Kung wala pa siyang $100, kunyari nasa 68 pa lang yung earnings mo, hindi mo pa siya makukuha. Kailangan $100. Okay, so i-share ko na yung aking earnings. First, earnings. So, for the month of April, nakaabot yung Google AdSense ko ng $139.68. So, pasok siya sa $100 na threshold. Kasi nung March, nasa 81 pa lang siya. So, ang kuha kasi ng money sa AdSense, meron silang timeline. So, kunyari, for the month of April, yung earnings mo doon, sa May mo pa makukuha.
Ang pinakamadali kasing mode of payment dito sa Philippines for YouTube earnings is Western Union kasi madali na lang siyang i-claim, hindi katulad ng sa bank kasi kailangan mo hayatang tawagan yung bank. So, hindi ko alam kung paano yon. Basta yung pinakamadali, Western Union. Ang payment timeline ng Google AdSense, for example, yung earnings mo ng April naging $100. Mag-update lang siya sa Google AdSense mo on first week of May. So, yun. Doon pa lang mag-update sa Google AdSense mo yung talagang earnings mo. Kunyari, may nakita ka, diba? Tinignan mo yung AdSense mo na hindi siya pareho dun sa YouTube earnings mo kasi hindi pa siya mag-update. Next month pa yan mag-update. And makukuha mo yung earnings mo sa Western Union on May 21 to 26. Yun yung earnings mo on April. So, the next month mo pa talaga siya makukuha. And oo nga pala, bago kayo mag-reach ng $100, make sure na meron na kayong payment method na nakalagay sa Google AdSense nyo. So, piliin nyo lang yung Western Union and ilagay nyo lang yung full name nyo. Yung totoong full name nyo, yung meron kayong government ID kasi kailangan ng Western Union na i-validate yon. So, hindi nila ibibigay sa inyo yon kung iba yung pangalan mo sa ID mo. So, i-share ko naman sa inyo kung paano siya i-claim sa Western Union. So, sa experience ko, last May 21, I got an email na i-check ko daw yung Google AdSense ko kasi na-issue na daw yung payment. So, ayun, chinek ko yung Google AdSense ko and nakita ko dun sa payments na meron na nakalagay na issued na siya. So, pagka ganun, pwede mo na siyang kunin sa Western Union. And meron niyang receipt dapat. So, i-click nyo lang yon yung may issued. Lalabas na yung Google receipt. So, nandyan lahat ng details na kailangan mo. And meron ka lang 60 days para i-claim yung earnings mo. Kung hindi, babalik siya sa AdSense mo. So, yon after ko ma-receive yung Google receipt, after 3 days, tsaka ako pumunta sa Western Union para i-claim yung earnings ko. So, ayun, nagpunta lang ako sa Western Union, nagtanong sa guard kung ano yung dapat sulatan para i-claim yung padala galing ibang bansa. So, ang akin kasi, nakalagay, galing siya from Singapore. Hindi ko lang alam kung pare-parehas tayo, pero yun yung sa akin, nakalagay Singapore. So, yun yung ilalagay ko dun sa papel na sinusulatan. Also, meron ding nakalagay dun kung anong relationship mo dun sa nagpadala. Ang ilagay nyo lang, advertiser, ang reason, advertising. And yun lang, super dali lang, i-present mo lang yung ID mo and maghihintay ka lang. Tapos, itatanong ka nung cashier kung gusto mo naka-dollars ba or peso na. So, ako, peso na yung pinapalit ko. And, syempre, meron silang konting bawas, pero konti lang naman. So, okay na sa akin kasi wala man akong alam na money changer na malapit sa amin. So, yon. Ang nakuha ko is around 7,200. Ayun, super saya lang kasi 'di ba, after lahat ng hirap mo sa YouTube channel mo, sa wakas, kumita ka na rin. Pero, hindi ko naman ginagawa yung YouTube channel ko para kumita. Gusto ko lang mag-upload ng videos ko talaga. And mahilig lang talaga ako sa makeup. So, kahit na walang kita sa YouTube, okay lang sa akin. Pero, syempre, pag may kita, thank you. Okay na okay din sa akin. Pero, ang advice ko, kung mag-YouTube kayo para lang kumita, hindi ko siya nire-recommend kasi mahirap talagang kumita sa YouTube. Kailangan talagang dedicated ka and also dapat mahal mo talagang gumawa ng videos. Kasi nowadays talaga sobrang naghigpit na yung YouTube. Konting-konti na lang yung kinikita ng mga YouTubers and yun lang, passion lang talaga sa paggawa ng videos. And hindi naman ako against sa mga gustong kumita sa YouTube. Syempre, lahat naman tayo gusto kumita. Pero huwag niyong asahan na super laki ng kikitain nyo dito. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and thank you sa lahat ng sumusuporta sa akin. Please keep on watching my videos. And yun lang, super thankful talaga ako sa inyo guys. Super, super thank you. Dahil din dun sa YouTube money ko, nakabili ako ng bagong laptop ko kasi nasira yung luma ko. Saktong-sakto talaga pagdating nung earnings ko. Nakatulong yun sa pagbili ko ng laptop ko. So, thank you so much sa lahat talaga. And I promise na maglalabas ako ng mga much better content for you guys. Super thank you talaga. And that was it guys. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe down below for more videos like this. I hope I see you on the next video. Bye!